Ito ang Agno, Pangasinan at isa ito sa mga lugar na pinagmamalaki ng probinsyang ito. At tunay naman talaga na maraming lugar dito na pwede nating pagmalaki. Katulad na nga lang nitong lugar na to kung nasan tayo ngayon. Ito ang episode 3 na Exploring Pangasinan at samahan nyo ang Gala Project dito sa biyahe natin dito sa Agno. Sama ka na. May bagong trip na meron nga tayong lugar na target na puntahan dito at ito ang Makabubuni View Deck at marami kaming naririnig na kwento tungkol dito at ayon sa kanila maganda daw yung tanawin dito at habang palapit kami napapatunayan namin na tama lahat ng sinasabi nila. So yun guys, meron tayong spot ngayon at dito pa rin tayo sa Pangasinan at ipapakita ko sa inyo kung saan ito ngayon. Dito lang yan sa Agno at ito na, let's go! Maglakbay kasama ang Gala Project, lagbay ng malayo, walang pipigil sa trip. Hawak ang hangin, bibit ang dreams. Let's travel with no limits, let's chase every scene. Tara at maglakbay. Oh, kasama ang Gala Project. Let's go! Tumambay nga tayo panandalian dito para ma-enjoy natin ang view, para makakuha tayo ng mga larawan at mga video footage para sa exploration natin dito sa Pangasinan. At itong lugar na kinatatayuan natin ngayon, sikat na sikat ngayon dito sa Agno para tambayan, lalo na kapag bandang hapon dahil magandang manood dito ng sunset. At natatanaw rin natin dito ang pinagmamalaking beach ng Agno, ang Bagatanen Beach. Walang aatras, walang sabit, bawat daan bagong memories. Let's make it all worth it, please. Tara at maglakbay kasama ang Gala Project, lagbay ng malayo, walang pipigil sa trip. Hawak ang hangin, bit-bit ang dreams. Let's travel with no limits, let's chase every scene. Tara at maglakbay. At dahil tanaw na nga natin dito ang Bagatanen Beach, hindi na natin pinalagpas yung pagkakataon para mapuntahan ito. At kagaya nga na sinabi ko kanina, isa ito sa mga pinagmamalaking beach ng Pangasinan. Hindi mo talaga pwedeng palagpasin ng pagkakataon na puntahan tong lugar na to kapag nagawi ka sa Pangasinan. Ngayong araw, nandito tayo sa may Bagatanen Beach dito sa Agno, Pangasinan. Let's go! Lagi vlog. Diba, wala tayong pangbayad ng cottage. Saan pang gagawin natin? Tara na, kunin na natin. Tara guys! Lux, ang angas! Ito ang Gala Project at isang karangalan na may bahagi ko sa inyo ang ganda ng Pangasinan. Hanggang sa susunod na biyahe natin at sa pagpapatuloy ng Pangasinan Exploration. Mag-iingat po tayong lahat. As always, to travel with no limits.